Nitong January 20 sa taong ito, sinarado na ng bansang Pakistan ang kanilang border crossing sa Afghanistan, ang Torkham Border Crossing, kung saan doon dumadaan ang libu-libong kalakal ng Pakistan at Afghanistan na dahilan sa pagkagalit ng Taliban ang siyang namumuno sa gobyerno ng Afghanistan na magririsulta sa lalong pagbagsak ng kanilang ekonomiya at magdudulot na matinding tensyon sa pagitan ng dalawang Muslim countries na baka magririsulta pa sa digmaan ng Taliban laban sa Pakistan. Ito ang kwento ng umiinit ngayon na tensyon sa pagitan ng Pakistan at Taliban dahil sa pagsasarado ng Pakistan sa Torkham Border Crossing at pagpapalayas nito sa mahigit 1.7 million na Afghan refugees pabalik sa Afghanistan. At kung bakit ba umabot sa ganito ang sitwasyon na dati namang magkaalyado ang Taliban at Pakistan. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiseth TV. Ang Taliban ay siyang gobyernong namumuno ngayon sa Afghanistan matapos ang pag-alis ng US sa Afghanistan noong 2021. Ang Taliban ay kilalang matatapang at hindi sumusuko sa kahit anong klaseng labanan at hindi lang yon, kilala rin ang mga Afghans na talagang walang kinakatakutan dahil tatlong mga higanting imperyo na ang pinaatras nito sa kanilang bansa, ang Britanya, Soviet Union at pati na ang US, dahil kilala ang bansang Afghanistan na libingan ng mga imperyo kung saan malapit na kaibigan at alay ito ng Pakistan. Sa panahon ng Soviet invasion sa Afghanistan noong 1979, sa Pakistan ay dinadaan ng US sa mga armas na kanilang ipinapadala sa mga mujahideen ng Afghanistan para may pagpatuloy nito ang kanilang pagkikipaglaban sa mga Soviets na umabot ng mahigit 10 taon na sinundan ng Afghan Civil War. Pero noong 1994, umusbong ang Taliban na isang movement ng mga Afghan na estudyante sa mga Islamic madrasa sa Pakistan kung saan inatake nito ang syudad ng Kandahar at unti-unting sinakop ang buong Afghanistan hanggang sa bumagsak sa kanilang kontrol ang syudad ng Kabul noong 1996 na nagpatupad ng napaka-istriktong Sharia law sa buong Afghanistan. Kahit ganun pa man ay sikreto pa rin itong sinusuportahan ng Pakistan sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga armas at suportang finansyal. Sa Pakistan din nagtitraining ang mga Taliban at kung ano-ano pang mga militanteng grupo. Dahil sa backing or suporta ng Pakistan ay malayang pinamumunuan ng Taliban ng Afghanistan hanggang sa ikundi na ito ng mundo dahil sa napakabrutal na interpretasyon nito sa Sharia law kung saan sa Afghanistan din nagtatago ang kilabot na lider ng Al-Qaeda na si Osama bin Laden. Nang maganap ang pag-atake ng mga terorista sa New York noong September 11, 2001 sa US, ay binigyan ng US ang Taliban ng ultimatum na kinakailangan nilang isuko si Bin Laden, kung hindi ay aatakihin nila ang Afghanistan at tatanggalin sa kapangyarihan ang Taliban, na tinanggihan naman ng Taliban na nagresulta sa US invasion sa Afghanistan noong October 2001. Sa loob lamang ng 2 buwan ay natanggal sa kapangyarihan ng Taliban na pinalitan ng US-backed government ng Afghanistan, kung saan tumakas naman ang mga Taliban papuntang Pakistan kasama na si Bin Laden. Sa pagtakbo ng panahon ay patuloy ang pakikipaglaban ng Taliban sa US na sikretong sinusuportahan ng Pakistan, kaya napakataas na ng kanilang pinagsamahan. Pero nang makabalik sa kapangyarihan ng Taliban matapos ang pag-withdraw ng US noong 2021 ay doon na nagsimula ang bangayan ng Taliban at Pakistan. At noong Sabado lang ng January 20 ay sinarado na ng tuluyan ng Pakistan ang Torkham Border Crossing sa Afghanistan
Afghanistan, kung saan napaka-importante nito sa Taliban dahil doon dumadaan ang kanilang kalakal dahil ang Afghanistan ay isang landlocked na bansa. Pero ano ba ang dahilan sa pagkasira ng kanilang napakagandang relasyon? Dahil ito sa TTP o ang Tehrik-i-Taliban Pakistan, isang teroristang grupo na sanga ng Taliban sa Afghanistan o mas kilala sa tawag na Pakistani Taliban na ang layunin ay ibagsak ang demokratikong gobyerno ng Pakistan para palitan ng mga Pakistani Taliban at pagpapatupad ng kanilang sariling bersyon at interpretasyon ng kanilang relihiyon at Sharia law na suportado ng Afghan Taliban. Dahilan sa pagkagalit ng Islamabad sa Kabul o ng Pakistan sa Taliban dahil wala itong utang na loob dahil sa napakahabang panahon ay sinuportahan ng Pakistan ang Taliban kaya hindi matanggap ng Pakistan ang pagtatraidor ng mga Afghan Taliban sa kanila. Higit sa lahat ay napakalaki na ng damage ng TTP o ng Pakistani Taliban sa Pakistan dahil ilang beses na itong naghasik ng lagim sa iba't ibang lugar ng Pakistan kung saan ang palaging casualties ay mga Pakistani civilians at palagi itong pinoprotektahan ng Afghan Taliban dahil matapos itong huntingin ng Pakistani Army ay nagsitakasan ng mga TTP papunta sa Kabul na tinanggap naman ng mga Afghan Taliban kung saan ginawa na ng TTP ang Afghanistan bilang launchpad ng kanilang pag-aatake sa Pakistan. Simula noong 2021 hanggang sa ngayon ay umabot na sa 2,800 na mga sibilyang Pakistani ang namatay sa pang-aatake ng TTP sa Pakistan. Noong nakaraang taon, inatake ng TTP ang distrito ng Chetral sa northern Pakistan para magkaroon sila ng foothold sa Pakistan kung saan nag-counterattack naman kaagad ang Pakistani Army at tagumpay na naitulak nito pabalik sa Afghanistan ang TTP. Pero sa panahong yon ay naubos ng pasensya ng Islamabad at nagdesisyon na palalayasin na nito ang mahigit sa 1.7 million na Afghan refugees sa Pakistan kung saan nagulat ang Taliban sa Kabul sa ginawa ng Pakistan dahilan sa kanilang pagbibigay ng mga agresibong pahayag sa media laban sa Pakistan. Pero walang pakialam ang Pakistan na talagang pinalayas nito ang 1.7 million na Afghan refugees pabalik sa Afghanistan at sinarado ang Torkham border crossing noong Sabado, January 20. Patuloy naman ang rhetoric sa media o pananakot ng Taliban sa Pakistan na ayon pa sa Interior Minister ng Taliban na ang mga ginagawang ito daw ng Pakistan ay talagang may mga consequences at dapat paghandaan. Pero tulad ng dati walang pakialam ang Pakistan sa Taliban dahil alam nilang mas malakas ang kanilang puwersang militar at mas mayaman sila sa Afghanistan. At higit sa lahat ay meron silang nuclear weapons na ayon pa sa mga Pakistani na magagaling lang ang mga Taliban sa pangmatagalang digmaan. Pero pag babagsakan nila ito ng nuclear ay sino pa ang lalaban, tapos agad ang digmaan. Kaya wag na wag daw magkakamali ang Taliban dahil hindi sila magdadalawang isip na pulbusin kaagad ang mga ito lalo na't suportado sila ng US. Pero kahit saan banda tingnan ay patuloy na umiinit ang tensyon sa rehiyon kung saan baka talagang umabot ito sa digmaan ng Taliban at Pakistan. At para sa iyo, tama lang ba ang ginawang pagpapalayas ng Pakistan sa 1.7 million Afghan refugees at pagsasarado nito sa Torkham border crossing na siyang lalong sasakal sa naghihingalong ekonomiya ng Taliban? Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abiset TV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.